Ikuti. Taga probinsya ka, kung tumulo ka ni. Sige, mabuto pag muna sa rupso. Part pa ni ulo na ni siya, ulo. Naglamsang ka rin. Nagkabuakon na kay. Ma. Di ba kaya mo tutuan? Hindi siya, buhato na siya. Tuslo kung itong ilamsang na ni. Kini kahoy, tugas na, tugas.
Once ka magawas ang lansangan eh, ay mo na lang siyang kortihan din ani. Na mapurma di siya mawapo siya. Kani siya dili pa ni final. Gawas ng lansang sugod do. Ay mo na siyang aguran ani, tarungan din sa imo. Yan, forma na. Forma ng kote.